God is good. And all the time. James chapter 2, verse 5. Second book Paul in 2 Corinthians chapter 8, verse 9. Paminaw ka mo, hindi gugma ko mga igsuon. Dili ba gipili man sa Dios ang mga kabus dinhi sa kalibutan aron mahimong datok sa pagtuo ug mga manununod sa gingharian ngayang gisaad kanila nga nahigugma kanila. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Kay kamo nasayod na sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan tuod siya dato. Siya jud ang tinuod nga dato ang atong Ginoo. Siya nahimong kabus alang kaninyo aron nga pinaagi sa iyang kakabus kamo mahimong dato. Gusto ko magwali sa subject na Ginoo, the real and true riches. Ang tinuod nga pagkadato. Gusto ko maminaw? Lord God, bless ang imong mensahe. I believe na kinidesign mo liningat lang. Imong ulipon, may mahimo, wala ka. Nagkinanglan sa ko sa imong pulo. Kung doon na may unang tao imong tudloan, niining maong komplikasyon ang imong ulipon ngayon. Kung doon na may agay, una nimong tampagan, unang kinahanglan, mabusog sa presensya ang imong ulipon hangtod ang imong katawan. Panalangini kaming tanan. In Jesus' name we pray. Shall we clap our hands to the Lord? Hallelujah! Tuloy magabalik ta sa partido. Salamat sa Diyos, maayo, padayon ang aking uban ka nato ng simanaha. Inyong mga nabati, ang Diyos nag-uman, nagbantay ka nato, nagatiman ka nato, nagpakaon ka nato, nagtagpo sa itong panilahan. Kung bensido mo ito, na Diyos-Diyos ang nagpataon na ito, matagal lang. Kaya hangtod karon mga 80% pa sa tao sa kalibutan na di ko tuo nga Diyos may nagpataon nila. Kaya ila panagyan ko nga sila nagkataon tungkol sa ilang panarapang. Apan, doon ay mga katawhan na kailao Ginoo, gagmay o gagpuputang at ibalik ang pag-recognize kay siya may hinungdan. Ingon ng Ginoo, without me, you can do nothing. Kisang ingon niya na Ginoo, si Jesus Christ, naggamit siya sa iyang dual nature, being a divine nature. Kung isulti si Kristo nga, if without me, wala mo ingon siya, if without my Father, if without me speak His divine nature. Matod pa niya, if without me, ye can do nothing. Muna ingon ni Pastor Pistanio, kung wato, inutil ka ba? Ginoo Diyos, kuwain Diyos. Inutil sa mga inutil ang tao. Palagpagan na itong Ginoo Diyos. Ng global pandemic ng pangitabo, wala kita sa Diyos kalintig. Wala kita sa Diyos pasakti. Wala kita sa Diyos bilang. Ngayon ang 49 verse 15 sa Isaiah, bisan pa ang babae makalimot pagpasuso sa iyang anak, apan ako dili may tabong malimot. Grabe ang tapit sa mga ilustrasyon. Kanang mga ilustrasyon nga daw imposible. Kaya babae na nagpasuso sa bata, basta ibulagaw, ibilin ang bata sa balay, magkabantay siya nga gutom na ang bata, kay bubutok daw ang suso. Kung dali-dali siya, kung siya dito na malingking, dali-dali patuloy, kay gigutom na ang anak. Wala gigamit sa Diyos ilustrasyon. Malimot pa ang babae pagpasuso sa iyang anak, apan ako dili malimot. Hebrehanon 13:5 nagsulti nini maton pay suon bantay ang iyong pagkinabuhi may gawas kini sa pagkamay gumawon og sa lapi himuha nga matagbaw kamo sa iyong ginabatunan karon kay siya kayon ang nag-ingon. Isa'y writer sa Hebrehanon si Paul, siya ang nagsulat maton pa ni Paul, bantayin ang inyong pagkinabuhi kini may gawas pagkamay gumawon sa lapi kay siya kayon ang nag-ingon. Dili ko kamo hikapsan ni pagabitan. Siya ang nag-ingon. Everybody see, praise the Lord. Mo nag-ingon sila doon, I have been young and now I'm old, but I may see
Si David mao'y musulti. Kay si David Kristohano gikan sa pagkabata. Hantod pagkatiguan. Pusa sa niya natigulan na si David. Mingon si David ka. Tiunta ko ni mulintan kung upano na ang akong ko. O, mingon si David. Ug iyan ang gisulti. Bata pa ako kaniadto in my observation. And now I am old. Pero ako kakitaong batahon. Nagpakilimos sa kadalanan. Nagpang-alo-alo na nagpakilimos o tinapay. Kaya Diyos kayo nagasulban sa atong mga panginahanglan. Gitan po ngayon sa Diyos sa atong panginahanglan. Amen? Di may kadinay. What is our daily needs? Ang ato ng kinahanglan ay nagbuon din niya atong gusto. Gusto mo mga daily needs? Pagkaon, kanuon, sudan, diksit, tuyo, asin, kung ang daily needs. Mag-unsang kanindot na pinuwa sa bariles, kuway asin. Huwag mong kaon, basta huwag asin. Muna ang daily needs. Ang ato ang sapatos, ang ato ang pantalon, ang ato ang jacket, ang ato ang long sleeve, ang ato ang barong. That is our daily needs. Gitakbo ka na sa Diyos. Kanigon si Paul, di ko kamo hikapusan as long as kamo nagpabiling kanado sa magpagalaman na natiyodalon. Pero din kamuntagon, magwali ko sa tinuod, ang tinuod kapag kanato. Daghay pobre na gustong madato. Daghay pobre na nandoy madato. Pero wala pa dyan may tabo na ang dato mangandoy mapobre. Ang mga dato, magpakadato, kina sila. Muna inugdan, ang pamilyang dato, di sila pwede ng ilang pamilya inilyo sa pobre. Dili sila gusto sa pobre. Everybody say, praise the Lord. Tanawa ang dato kasunod. Grabe ang ilang mga regalo. House and lot, beach resorts, naapay, brand new gown. Ang mga dato kasunod. Pero ang mga pobre. Taon, may madali-dali ng termos na ibalik niya sa Taiwanese. Good for 5 months. Mga kutsara, good for 2 weeks. Ipangtayan. Mga na maabot sa pobre. Ipanagpag na tatong naman sa Ginoon. Ang makasaka, makapulo, makatulog sa balay sa dato, mga dato, nasab. Kay kung naa sila inisitang pobre, sa karahiyan pa lang makatulog. Sa kartinitsin, pakaroon. Tinoon. Asa kay sabon. Swerte na kayo sa napulo ka nato ng pagkaon, panahon pagkaon, nga isabon ang pobre. Italagpag na tatong gamot sa Ginoon. May mga tao na yung kalimutan na nadato na sila na kung saan lang itawag ng mga ari-arian, inheritan. Mga apo-apo nila ba? Kaapuhan nila. Dito nga nadato na nagatao silang dato. Kung may mga tao po na nagadato tungod sa ilang kugi, sa ilang paningkam, daghay nagadato sa kugi. Na ay nagadato sa business, parihan ni Lucio Tan, si Gugong May, ang tag-iya sa Cebu Pacific, si Gugong May. Ang negosyo daw ni Gugong May, primero pagabot sa Manila, sandal lang diha sa Quiapo. Ang baligya mga sandal, ang baligya. Sila si Ayala, mga pamilya ng dato. Sila si Bilyan, gi-inventory sa tanang senador. Ang pinakadatong senador, si Bilyan. Everybody see, praise the Lord. Nadato sila sa kugi o negosyo. Doon na po'y nadato sa binatarang paagi. Doon na po'y nadato sa illegal na paagi. Amen. Pero nagitaan ka, panahon pagsimba, unang kang gudang-gudon sa presensya sa Ginoo. Kung wala na ta, nila nang hinumduman. Maunang kabilin, ibilin na to. Palagpag na to, itong mamon sa Ginoo. Everybody see, praise the Lord. Sabihin lang na ito, umayong kabilin. Amen. Mabatid nila nga, kalingaw kang panawag, di mayo. Amen. O, doon sa imong tawakot, maunay mo doon. Ming! Usabi mo doon. Ang bakoy. Ang irin. Tugol! At ito na yung ito isa ang ito sa ino. Di ba? Tawag ni mong bakoy. Hindi!
Ang baboy mo doon. Kanina mo kagtabag, panuay ka. Panuay ka mo doon. Kaya kung sa'y tao ko, panuay mo doon. Amen. Diba? Si Praise the Lord. Tuniin na magkatunta nga, biyaan na ito masinuntihan di maayo. Praise God. Sige pagkakuan, masuko ka, tawagon na mo yung mga mo. Ay ka na si tawag din, di ka na hindi ko amo. Everybody say praise the Lord. Kung yung mga magsunod na itong mga may kamataan, ilan ang masunod? Usa sa pangalaga ng Diyos, may trasbuhin pa, magpilit ta, o maayong eksemplo. Nga anak sa dato ilang kidnapon kung ilipalukan 20 million pag-amping ha nga kung abot ka sa lugar atong kaguan kay pulis ka na kaya ang pagmusa ka taksikis na kwarta ihap ginagdol ang 1 million kay suot ka nun masuot naman sa pusa napulo naman kabandol ang 1 million sa tag 100,000 napulo na kabandol. Nag-report ko sa headquarter sa Kuwait 40. Di nga nag-withdraw nga nagsuot kung taga-diri ang paong at taga-diri ang busa. Taga-diri. Kung nagutlo, naapot niya rin nag-withdraw, diri. Pagdawat niya, ang maingon ito nga, please, count down before leave. Ipu-iputahan. Umaniya niya, umaan niya, sumunod busa, kuwang pagani. Taga-diri kukutom. Kuwang pang 1 million na ka, o nag-ganit ako. Daghay na nga nato, nga nang pag-kidnap ng mga anak sa dato, na ilang ipadukan. Diyan ko na nanamag, ang imong asawa, niya sa mong mga kamot, lukata, balato na, 2 million. Tubang po pa na. Mudugang ko 2 million, ayaw na yan, kapuli yan. Tingnan mo din. Kung sa din klase, pagkasawa, lugaga naman o 2 million. Pero wala yung mag-aasawa nga, parehang mag-aasawa sa Pentecostal ang mga asawa sa mga Kristohanon, magkamauna silang ubadjit, magkamauna mo sa mo. Everybody say, praise the Lord. Pagbahay sa kabana, sa pastor, himlak ng kabana. Pastor, sa way ko ikasulti. Kung sa kabana, hindi mo ito pastor ba? Kung ako ang pinuhan sa usang kabuhan ng Bismil, kapag ko magkunili, nasunto, ang pansapat abot na sa panahon, ang dili may mo kaniadto, mahimo na karon. Tikuan naman, naaptan sa panahon, tuwag na. Ang di may mo kaniadto, mahimo na karon. Di mo pastor, di ka magkanta, di ka daw. Wow, sabihin kayo na ako, kung gani ko ka, memorize na ng tanan, unan kong tanaw o sining, titiro ng hibo katingala, kay pagsuot sa sinihan, pirtingin kita, nagsakay ang cowboy buguton, tunit sa 45, sinagay ato ba, nagkakatil ka na yung dagat, wala ko siya magkabot sa pultahan, siya ang nasudlan, kagyoyo, hindi pinakanta, nagdato siya yung diliwin sa mabinuang ka. May mga dato tungkol sa business, kanang facial, kinagsalit na ito na ito, 20 pesos. Sa'yo na kaya ang supply niya na, stability. Kung first release nila, nipuhi sila o 8 billion kamo, 8 billion ba yung kamo ang mga tao? Di ba mag-dispas na nan? Sa piso-piso, kaya 8 billion tayo na nan siya. Nagdato sila tungkol sa negosyo. Ang tinuod na kadato ng kalibutan, katong mga dato dyan na ng kalibutan na. Paminaw, ang mupili ka, gusto makagdato, hindi. Ang tinuod na dato, may private plane, may private helicopter, may private lawyer. May mga dato dyan. Doon ay private army, doon ay private doctor, doon ay private nurse, doon ay private girls. Katong magpasahan. Everybody say, praise the Lord. Mauna mga dato dyan. Mauna tinuod na dato. Naapa sila yung mga gods. Naapa dituhin ng mga tirano. Nangimot ng mga tirano. Ay pagsinya sa amo nga. Tinog ng tirano. Kita ka na sa salida. Salida. Basta ipadakot ang kadto na kontrahan. Muingon ra ang kadto boss. Patawas, patay. Mga tinuod na
dunay private army, private police, naatanan sa iyaha. Pero paminaw, dunay mga butang di maayo naa sa nato. Mga dato ng kalibutan, dunay butang na di maayo. Kung mutino ka ang iro, kalauna sa gabi, inabina, huwag naka-duty ang gwardiya. Magtuwa-tuwa ng dupan sa nato. Oo, amen. Kay Basir Musaka, tanawang mga bahay sa nato, grabe kalipong mga sira, di ba? Napay mga gate, habog kayo. Sino ang bahay sa kumpre? Huwag ka sira ang bintana. Amen. Ang puntahan, itabilan na sa sako kahit nilipin. Pero maayo ang katuong, hagok mo gayo. Gusto mo inuhitabot mo. Kinaayok kinatugan yung papre. Magpili ka. Kung dato, why may kinatugan? Kaya kalinaw pagpunta sa ganang sa Moses. Napunta ka na! Pero ang papre, natong papre nung may makamata pagkatuong. Maayong katuong! Ikaduha, ikatulog di maayo sa dato. Kung mag-travel, nagautan tuwa sa lasang, di pwede ang dato na may mag-rescue. Kinahat ng rescue on, tagdali! Naghato ang tulisan, pero ang papre nagautan, katulog sa panuhan sa kahoy, sa telmo na hikatutan. Maayo hakot sa panuhan sa kahoy, tanawa si Hakot, nagdagan-dagan si Hakot, sa kakapon niya, nagkatulog sa panuhan sa kahoy. Pagkatulog niya, nagdampungan siya, nga may hagdan, sangko sa langit, o dili sa ubos, ang mga agay lang sa kakadaw. Ginawa pang kanundot, katulog niya ko. Ang mga dato, kung mukhaon, pinagkakamay ang tulog ang mutahe. Pero kitang pobre, ginamos pa, dagdaghan na uhuna. Palitan ko, gamos, balorsin ko, daghan ang uhuna. Ginamos pa, una na nagdagahan. Burisot na bitaw sa kikaon ng mga dato na mga panit nila kapsay. Pero pobre, kauna, kausa, ang hampak ang mga angkot. Mauna, nalitamot ang pobre pagpalit ng mga banyos. Ang banyos ay, ang dato ka na yung banyos. Gumikan ko yung pinto sa nagkaon, na sila yung pinto may tabins. Insakto mga pagkaon, huwag na tinahanggan banyos. Kita, nahulot ng hulog. Nakapalagi ang conference, tinutagpong ako sa ilin. Basta ko nakibuang ko sa ilang sa ilin. Ang po mga tibuang. Hindi na mga linis na. Sa first night, tunay. Kahong pag last night, di na pahumot. Ano ba ang labas? Ang linis magtingog, pag last night, ang iba Diyos, ikasin, pero ang people, ang pinakamahal kahumot. Naman sila di last night, kunti, ang iliw, ang pagkahuman, murang tinapura. Pag ingon, magampo, kaya mag-uli, natawa ka mag-abing, wala. No! Imong tao nga nagos. Kaya ayo di mag-host kita. Kay usa ka buwan ang preparation, why kinatugan basta mag-host ka. Pero pag last night, wa ray pila ka minuto nagawahan ng mga tao. Minaw ang biyaan ng katunog. Dinali ay muli. Pero ang yung people, masukupon pa ulit. Kaya na nabasahan ako sa Facebook. Unta na, naapayot ka mahitabo sa 2020. Asa yung ka, buwan ka man to sa ako nila yung ka. Huwag ka na yung neutrali, mag-yung ka pero nag-miss dyan na sa yung people. Nga naman, masuko sila pa ulion pag last night. Hallelujah! Ang dato! Mag-travel! Ang pobre, after ng buwan, kasihin ka ko. Naamay 20 pesos, katihira sa terminal, ikit lang itong pobre. Mungkin kalau dia tahu yang sumber ba? Pero gamot ito yun magkakibigit sa terminal. Makita na sila buto. Aron sila masuk. Ang dato, lison sila tabigon. Mismo si Kristo naglisod.
Nga naman, napay mga bahay sa nato. Nagasulit sa kanang garbage people sa Cebu. Nade dito mga balay sa Kaliya sa Gisano. Kaliya sa Robinson. Nade dito. Tudlo dahil sila. Pastor Palo. Pastor, mo ni ang mga balay, hindi mga tamanan. Grabe kahapon ko eh. Di man din mo madali sila doon. Magkasuot ka sa gate, bakit nagtungiro? Kunya, gawas nagtungiro, buwatit pa ka sa security guard, external guard, nagtuko sa bayan sa kayo oras pangamot. Lagbo ka security guard, pag imo, pag una-una nimo nga imo nang doon ang dato, ingon security guard, dili ka pwede, doon mo sa sekretary. At doon ka sekretary. Oo. Pagkamot sekretary, pwede na ba? Dili ka, may gitawang ka general manager. Nagbukan kayo dato, dyan maabot-maabot. Pero pobre, nagpalit na buwan, nakabatik kung sana. Ang gesto kang baptism in Jesus' name. Pero pobre, ang anak mo ba, walang dito kong paminaw. Testing ang pobre simba. Ang isang testing ko dito. Bautismo makaluwas. Ngalan ni Jesus. Nagpabautismo sa ngalan ni Jesus. Nakagawad sa Holy Ghost. Nakalakad sa Ginoo. Nanaan ang pamilya. Ngunit Ginoo. Hallelujah. Si Kristo wala ang introduce sa mga butang di kalimutan. Never. Bisan usalang kasulti na dasit si Kristo. Kung sa ito ni Kristo, ayaw ninyo haguin pagpagita ang kalanon mawagtag. Haguin ninyo pagpagita ang kalanon bubugtag sa kaya. Supak dali si Kristo o material sinning. Ngayon si Kristo, ayaw ka mamagtingin mo ba ande? Nagkalimutan na, nagkanoon sa kaya, o tanggok, musa ka ang tulisan ng kawatan, magpanulis o ng pangawan. Apan pagpikong kamuntaan de, pento sa langit, way tanggok, way kaya, way tulisan, way kawatan, na magkapangawan. Unsa ka na kamahande, ang atong pagsimpa ni ang lawa, mali ang mahande, atong kitekong dito, anong nakabot sa isang panahon, doon na tayo mawito. Unsay mo ni Kristo? Imo na alam ka na makakaon o makapisti. Tanawa, ngayon ka lang mo, kanina mo isap sa Ginoo. Kung grabe na isap sa Ginoo, pag kanina buhay isap. Kamayuhir. Namasaan, kitutlo tarawnan, ito na sa makakaon, makapisti. Magkano magkaon na magkapalit ng almera? Magkakaon na makaeskwela. Nga naman, priority ni Kristo ang Espiritu ko ng butang. Minahit si Kristo sa iyo pa, ako ni-introduce ang mga butang na sa taas. Manamigon si Pablo, ayaw ninyo ito pa ang mga butang sa ubos, kantalan, temporaryo, hanggang kalangitan, nanit ko ang tiroon, maande, nanit ko ang tiroon, napagdanato. Manda sa Ginoo, ang tao musunod na personal interest at muyo. His interest. Ginoo musunod ang tao nimo. Pero, naidaghang dahilan. Pero may ingon din Ginoo. Ang mga langgam na ay katulungan. Ang mga bilog, doon ay kalugluban. Ang anak sa tao ay kuyanan. Hingon dayon ang mga pilosopo. Wala kang Kristo na pobre pa kay sa nilo. Pobre bitaw sa nilo, pero may naghigo sa nilo. Pobre bitaw sa nilo, pero may nagpakaon sa tanang pilakang libo, pilakang milyon na mga nilo. Gituyo ni Kristo. Aron ang tao, mga lagad kaliya, di na una sa bahante, din kalimutan na. Priority niya, ang pangalanan, ang pagigumpa, ang pagsunod sa Diyos, bisan unsang kalistanan ng abot, baka pangalon sa pangalon. Sa namatay siya, ang Ginoo magpalit og dugo, ano niyang lungan? Ngano magpalit man siya. 3 days, 3 nights pa sa muhita. Siya po'y tag-iya sa yuta. Lahi kay kang Abraham. Kasi Abraham sa mga pamamatay, nagpalit siya og yuta sa Magpila. Anong lugdan siyang lawas. Lawas ni Sarah, lawas ni Sarah, lawas ni Jacob. Ang iyang pamilya, itakanaan ni Abraham. Huplogdanan, at panlahi si Kristo. Ngano man, si Abraham wala nabanhaw. Si Kristo nabanhaw. Ipahuwag lang siya sa lugar na ni Jose.
ang hari sa mga hari, ipakuwang niya na may tagiya sa kanang utang. Everybody sing, praise the Lord. Mga Panginoon, si Pablo, paminaw kamo kanato, gipili sa Diyos ang mga kabos, aron mahimong dato sa pagto. Mao niyang tinuod dato sa pagto. Kung dato ka sa pagto, magkamaw kang mo-adjust sa tanang panahon. May panahon na, may panahon pa. O naingon si Paul, ako magkamaw ang kinabuhi sa kalisod, magkamaw ko ang kinabuhi sa kadagaya, magkamaw ko ang kinabuhi sa wala, magkamaw ko ang kinabuhi sa naa. O na kung kinabuhi, mga membro, lingkod ko na si Mana sa Lanbang, sa iyo na magkalito lagi kay na may itawag ng tulang rinsing, siguro sa na yung kang sayo ka lang, linya, kamot dito sa linyahagan, lingkod pa kanito, kay Balmandor man dito. May mga tao na nagbakuod, ganda, parang kusip. Doon na po yung mga tao nagbakuod, ginag-ginag. Kung saan kayo pulo, kasuot lang ko ng langbang, bumagarin mo. Sa una-una, Lord, nag-deposit sila o kwarta, dinira, apanaan mong report, akong dideposit, paradis lagi. Usahay mo mati tayo sumon, magtanaw ka sa mga tao, alam pa iman sila. Nanilos kaya si Jeremiah, magdad pa ni Jeremiah, nga naman, ang kinabuhi sa tao ay Diyos, sayon man ang ilang dagat. Pagbuhatong dahil masaktan, ang tinuod kakadato, ang pagtuong ganun ay pagkatagbaw sa mga panalangin kung unsay na. Tanawa si Solomon, Proverbs 16:15-16, maayo pa ang ginagmain ka na sa katarong, kaysa ginagkaan na ang kabuang. Maayo pa ang paniyod ko, nga tanong, kung saan na, nga paniyod ko, lauoy, kamungkay, okra, batong, maayo pa ang paniyod ko, nga utanon, kaysa linaming nga baka nga na ang kanan. Mag-unsa man kuno ang bahay, ang sunaan, pero may ano mo, pero kanunay po naglago. Kagal-kagal ang tiro. Sunaan enjoy sila, grabe kami tutong sunaan, pero pagkakuman ang magplato, walang live social, mag-abot dito sa lain nga mapunahan. Maayo pa ang kamay, ang jutay na ang pagkatagbaw. Testimonies tata, dahil tata ni Gaspi. Uniyang naamang po ko'y naghangulan, ang supak na lang, Panginoon. Kontento na ka, kay bisan sumak ka na kuha na ayos na. Kanindot na nasudan, kamungkay, butalag tinapa. Kanindot na nasudan, ikumpay sa sunaan sa mga dato. Di nato sila ngayon, kaibukan. Nasayod mo ang dato, doon na sila ituwang. Kumpleto sila material, kumpleto sila pinansyal, insakto sila pisikal, pero wala sila ng espiritu. Mga namigon, si Apostol Pablo, siya isang dato! Ano tinungod ka dato si Kristo? Namigon si Paul, but my God shall supply all of your needs according to His riches. Ano tinungod dato? Isang siya dato! Nainong kabos! Arong kabos! Nainong dato sa bato! Ang tinungod na kadato! Ang kadato sa pag-alaman ng Diyos! Ang kadato sa presensya sa Ginoo! Manamitin nga akong inusin kaganina, wala yung pinakadato na butang hinungdan na atataluhin. Di lang ego o kanta, di lang ego o suon mo pagpak sa tangon, mo tinto, mo payaw sa tangon, mabati ang presensya sa Ginoo. Kanang mga Kristohanon na matag serbisyo, makamayong muhilak, maulit Ginoo, nakadato, diha ang umagal sa Ginoo. Busa nagpasalamat ko sa Ginoo, gawa ko mahimong dato ng kalibutan, kay lisod ko mag-aalagad kanina.